So kurang guys, nag-check na sila. Naik na gitong buhat ng mga pandre. Oy, oy, gaunsa mo dira? Ay, salamat vlogger. Dre, kini tinuan mo sa akong pagkuan ba? Sa akong pag-ihaw ning tanawa. Sus ko minusa ning. Ano gilain po ning gamay kasanan? Nay na kay Isa man yung gikon niya asa mo na Gaihaw mig tikling. tikleng? review na tikling ah. Ya to di lain ka nag-sport. Sarap po. Paano eh? Murag nakaila ko ninyo. Kakamundo nakaila ko ninyo duha. Ay mo na. Kisa mo vlogger. Di ba kuan mo sa una ka ng mga vlogger mo? Mga kuanon mo kanang na mo nag-video ko ron kay mga kuan mo sa una ba mga tao vlog. Wala, naiskutan na po. Saan kulang mo ta. Idol timo di ay. Wow. Yung idol. Asa yung kuan idol? Mantar lami mo kini kuan yung idol. Shout out ako amigo by Jiswa nga. Asa lagi ron butas. Asa lagi ron amigo by Jiswa na pakita naman man. Basta tong pakita to. Mga ka-idol, basta makita to. Pag Jiswa, daw pakita ka mo tagay tare mo uli entre matayasa ka kita na regiran. Grabihan nga namang alam niya kaning gikuan ninyo oh. Yats mga tao vlog oh lami mo di mga suban ni mga di kong ahag ti ay Kung ano na mo, adventure na niya, adventure. adventure. Muna manok ay tikling na siya tikling. Tikling rin siya. Dako lagi pagka tikling lagi na. Dako kayo, nang paan tikling oh. Ay Wow, pati. Mga tao vlog di siya. Oh. Ya, di madali ning masudan ni tao vlog di ay. Asa na to? Dito na mo lagi sa una? Si Ayanske? Dito na asa naman naunsa naman muna nagka Bulag-bulag? di mani konsumo niya taga-adlan niya. Oh. Gahapon, kung ito mong, mga anto mong ibanatan gahapon. Baka, Ah, baka ba ito? baka. Ya, hindi ko di madali sudan ng mga Yung pamahon. Abi na kung mga anto. Yung pamahon ng ginina nga. Baboy. Ay, ati ba? Yung baboy. Bityung baboy dito mo niya. Oh, itlog. Itlog. ay huwag gidi muna itlog sa kuan sa pwede siya. baya sa to ba kuan na siya baye. Pwede siya kanon. Murag ba yun siya kay... Pwede siya Pwede kanon. mo itlog oh. Ay huwag di ma Diyo po do, dako-dako. hala. Pwede mo siya kanon. Inya na puruan na itlog ng kuan di ay manok ay tikling. Oh, tanawa daw, kao na itlog siya. Sa kana ko no. Kaya itlog. kainit-init pa. No? Sige. Pwede mo siya kanon. Tamis siya na to ya. Sige. Ay. Wow, mo ito tao vlog. Oo. Ada di ko di madali. Di ko. Ngano to siya. Na kwento ka nang nakalitan? Nay Abdo? Ano Apil Abdo? Abdo. Abdo tas kuan tikla di na apdos tikling de sa. Upload kining updo. Hindi ko di madali ning mga kuan day oh lami kay Ato mga. yung bilang tinay. Ayo. Asa man na siya nakwas kuan niya balagaw. Oh, no, vlog mo nimo ganiya tikling. Bantog di ay. Di madali na kong mga idol di okay. Lami kay mga sudan. Sige mga idol, kuan sa kuha kay ako na. Nakita. Bye. Sige, nakita mo sa kalsada mo god niya kuan mo ba namur na kailaw kasi mga unawong ba. Nakaila. Oh, nakailaw kasi mga unawong. Sige mga idol ha. Sige. Sige kuan sa mga. Set ano ko kay Samro siya na hidor. Basig na siya din ron dapita. Oh, sa kay Ayanske. Sige idol. Salamat kay idol. Bye. Lami kay Sudan. Kulon. Balik mo kuan ha.